live in Mount Fato, di ba Rodel? Fato. Fato. Mount Fato. Fato. Worth it. Ganda ng view, guys. Ganda ng view. Candid. Maghanap ng katinginan. One. Meron na pong official photographer, ang Mount Fato. Ayan na po. Na Mount Fato. Hoy! Ako picture lang. Makikita niya lang po siya dito. Rodel. Ano? July? Ayoko nga. Wala ka! Dali na! Walang yan. Didelete ko yung pictures mo dito. Ito po yung buwis buhay shot namin tonight. Ayan po. Ayan po yung view. 1, 2, 3. Tarat niya. Isa pa. 1, 2, 3. Isa pa. 1, 2, 3. Para sa'yo na sa taas. Mas mataas yun eh. Isa pa. Pero mas wala natin to. Okay, dito na kami sa baba. Baba na kami, Mount Fato. Oh yeah. Woo! Grabe yung uso ko. Ang lamig talaga. Gusto ko din dyan. Sige ako ng isa. Solo na rin namin finally. Lamig na po ang bride to be natin. Ang lamig po. Opo, ang lamig po, opo. Hindi mo masyado malamig. Meron dyan sa kanan. Meron ba dyan? Laking bagay po sa kanila ito. Ang galing naman na gumawa na ito. Sakto talaga itong bato. Namakit kami dito, walang ganito eh. Lamig na lamig kami nun eh. Alam mo sa malamig. Singer, songwriter, minsan photographer. Nag-start sa 8. Mag-vlog mo. Hello! Pababa na kami. Time check 6. Hi. 6? Saksak mo. 6 anong oras na? And there's no Sa time ko kanina na 3:47. Ang dami gusto. No sunset. Binabati ko nga pa yung kapamilya ko dyan. No sunset guys, pero last group kami to disembark. Last group kami bababa. So nasolo namin yung peak nitong Mount Fato. Tapos lugi ako. Lahat pala sila may dalang jacket. Akala ko kanina, ako lang yung wala. Di siya na-inform. Oo. Ito lang dala ko. Lamig besh. Pero ang panalo ko rito, wala silang dalang flashlight pa baba. Lamig besh. Inisipon na kami. Pwedeng Wait lang. ito ako tapos. Ha? Pwedeng mauna ako. Bawo, ganda ka naman eh. Or basta nasa gitna ako. Wait lang ha, ipatayin ko lang yung vlog kasi pababa po. Time! Di ba ganun? Ito na po, start na po dumilim. Shit, at ang trail po ay mahirap. Teka. Okay. Yan. Yun. Pakita nga ng trail. Puta. Hindi makita. Ano? Downhill. Grabe, na-miss ko maglakad sa gubat ng ganitong gabi. Pwede ba tayo magpagabi? Paggabi pa. Okay ka lang, sir. Boss, parang lungkot ba? Ha? Lungkot. Double.
It's 6:55 p.m. 55. It's less than an hour bago pababa. Ang tagal nung pababa na. Ay, paakyat namin. Pero pababa, bilis lang. Ang focus mo lang talaga yung dadaanan mo kasi baka madulas ka. But, gutom na kami. Ito lang po iniisip namin. Bawi tayo tomorrow, baka sakali. Okay? Baka naman po. Sorry. Wala pa. Ano nangyari, guys? Ayun, nahulog ako. Ha? Ganda ng huli. Ate girl, kumusta na ang preparation ng food? Hi, girl. Ay, ako pala yung girl. Ako pala yung girl. Hi, Hey girls. Hi, girls. Ano ulam? Sa lagay ng beauty natin, mukhang di tayo pwede magluto ng marami. Ano ulam? Adobo. Adobo manek. Napakasarap! Hi, ka. Morning, it's 3:57 in the morning. Start kami mag-trek going to KUPAPEY. Hello. Kasama namin ang Diyosa. Hi. Naway basbasan niya ng magandang araw. Sa ilan? Hi. Bitbit mo. Pagkain, nagutom ako. Ang aming hike ngayong araw. Fingers crossed. Yes. Ba't naging hold-upper ka bigla ate? Ninja. Kung ganyan ba naman kaganda yung mga hold-up o bibigay mo lahat. Bibigay mo na lahat. Kahit puso mo, bibigay mo dito eh. Yes! Tatingin naman dyan, Diyosa. Yes! Para halfway. Ilang minutes na? 30, mga 30 minutes. Mga 30 minutes na. Kaya pa guys? Kaya pa. Kaya? Diyosa, kaya ba? Lagi na una ang Diyosa eh. Oo, nagtitinda na nga siya. Guys, bili kayo. Baka mamaya magtakatak na. Sa mga kasunod. Tinapay ako sa May dala po siyang plastic guys. 50 pesos. Isang lokal na Ito ang nagbibenta. Isang lokal na natagpuan. O tara, lakad na. Let's go, guys. Let's go! Halfway! Go, Pao. Go, Pao. Yeah. Hello. Kuya, matagal pa ba? Hindi matagal. Oh my God, kuya. Binudol mo ulit kami. Na-joke lang yan. Continue lang, guys. Tuloy lang. Three-fourths na kami. Malapit-lapit na daw. So proud. Mabilis-bilis yung pacing namin today. Dito na. Dito na kami guys. Yeah, start na si Kuya ng bonfire.